This is a unique talk show that talks about controversies, lifestyle, issues in and out of the country. This is Let's Talk. Hello everyone. Welcome once again to a talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. Ito po ang Let's Talk. Ako po si Derek Gonzalez. At this week po, ang ating guest abay isang magandang usapan to dahil nga po ang pag-uusapan natin ay syempre yung mga nangyayari nakikita natin sa ating kapaligiran, especially yung mga highways, yung mga roads, yung mga bridges. Dahil nga po ang ating bisita this week ay siya po ang Assistant District Engineer ng DPWH or the Department of Public Works and Highways, 1st District of Ilocos Sur. Ladies and gentlemen, let's talk to Engineer Gabby Castañeda. Hello, sir. Hello, Derek. Welcome sa Let's Talk. Okay. Thank you so much. At alam ko busy ka, mabiyahe ka na naman ata. Okay. Yeah. Pero sir, sa ngayon, as the Assistant District Engineer, ano ba talaga ang trabaho mo doon at gano'n ka nakatagal as Assistant Engineer ng DPWH? Bale, 3 years, to be exact, 3 years and 9 months, Derek. Mm-hmm. And my responsibility as Assistant District Engineer is to monitor all the projects in the Department of Public Works and Highway, specifically this 1st District of Ilocos Sur. Pero how long have you been with DPWH? 27 years. Wow! I am with the department since 1985. Ang galing naman. O, di ba dapat 20 years retirable na yun? Hindi naman gaya sa mga ibang agency kapag 20 years ka na, pwede ka na mag-retire. Pero dito, pwede kang mag-retire hanggang 65, yung tinatawag natin na forced retirement. Yun na yun. Kailangan na talaga yan. Oo. Gusto mo man o hindi, talagang Wala kang magawa. papatalsikin ka na. Hindi ba papatalsikin? Pagpapahingahin ka na. Tama na. Sabi niya, you've done so much for us. Sabi niya, marami ka na trabaho na gawa. Ngayon, ibalik lang natin to Engineer Christian. Well, everybody knows kung pag sinabi natin DPWH, the Department of Public Works and Highways, ang trabaho niyan is, siyempre, gagawa ng daan, gagawa ng highway, gagawa ng siyempre, tulay, at even buildings. Am I correct? So, ano nga ba talaga ang ng DPWH sa mga tao? Well, Derek, our agency is the agency for all infrastructure project, especially national fund. Diyan kami gumagawa ng itong sinasabi natin na infrastructure project, yung mga tulay na sinasabi natin, itong roads and flood control as well as the buildings. Itong ang apat talagang main concern of DPWH. Hindi na kasama yung mga irrigation, hindi yan sa DPWH. Ibang agency na yan. Ibang agency na yan. So, kasi concreting din pero ibang agency na yan. And then, when you talk about infrastructure, yung kaya infrastructure, pati ba kasama yung mga barangay roads, DPWH ba yan? Oo, kasama rin. Kaya lang ibang source of pandemic nga yan. Sige. Sa amin, from yung GAA, yung General Appropriation Act. Yung Jay. Sige, mamaya pag-usapan natin yan. Gusto ko pag-usapan mga pondo-pondo eh. Okay, pero dito, sa Ilocos Sur, as we all know, dalawang distrito, yun nga sabi mo, District 1. Ibig ba sabihin, pag sinabing DPWH 1st District is dito lang talaga kayo concentrated? 1st District lang talaga? Actually, Derek, we have 10 municipalities and 1 city ang sakop ng DPWH para sa Ilocos Sur. So yung position mo is just for the 1st District. Pag pumunta ka sa 2nd District, pareho pa rin? Pareho pa rin. Kaya lang kapag as to the yung gawain, halimbawa, pwede mag-import yung gaya nung nag-collapse ng bridge sa Buagaw Bridge sa may Banggi. Isa tayong nagpunta na kasama sa grupo na para
i-call lang yung serbisyo natin doon. Serbisyo. So pwede yan parang Kasi import. inter-agency na yan, inter-district na. Kumbaga, tutulungan namin yung mga ibang district. So kumbaga nagdala ka ng tao mo doon Oo. para doon parang rescue na Rescue rin. na rin. Oo. Tapos, napag-alaman ko earlier years daw, ang Santa, Ilocos Sur, isakop yan sa First District. Kailan to nabuwag or Mga na-separate? 5 years ago na siguro, Derek. Kasi nung umpisa ko sa DPWS, sakop ko pa yan. Sakop pa yan. Actually, nasa maintenance ako noon. Kaya sakop ko lahat yan hanggang sa Rancho Road. Ay, akala ko matagal, mga 80s pa. Yung pala, bago lang talaga siya. Mga Wala 5 to 7 years na siguro Mga ganun. na nakuha ng second district. Dahil second district naman talaga siya, parang ganun ba? Kaya siya... Congressional district ang Oo. basehan eh. Kaya dito na sa boundary. Oo, kasi baka siya pa mawala ng project kung pinigpilit natin dito na sa District 1 pa rin siya. Though, ang Santa sa second district. Okay, let's talk about projects na. Projects. 2012. Ano na yung mga projects na nagawa ng DPWH at yung mga future projects? Okay, yung mga 2000 na unahin natin yung mga regular Tapos? infra. Sinasabi natin yung regular infra talagang punto ng DPWH yan. This year, we have completed projects here in Bigan, like sa harapan ng Gabriela Silang, yung asphalt paving doon, dito sa may Rizal Street, meron ding overlay doon, dito sa may going to Santa Catalina, meron din na concreting doon. Okay, Yan ang mga natapos na project Natapos na. for this year. Yung mga ongoing naman, aside from that, we have the Twin Bridge. Tapos na itong Twin Bridge, kaya lang carry over. Kapag sinabi natin carry over, ang pundo niya last year pa. Carry over. Kaya sinasabi natin carry over. 2012 siya natapos. Bakit kasi? Okay, ikat ko lang konti carry over, kaya alam natin yung last year pa yung... Actually, naumpisa nyo na yan last year, di ba? Yung Twin Bridge. Bakit nag-stop for a while? Magtagal din na na-stop. Nung unang punto niya kasi, Eric, yan, yung first release, instead na yung completion, instead na yung construction, completion ang nauna. Kasi dalawang trans yan dalawang source, dalawang patak ng pundo. Kumbaga, dapat yung mauna yung mas malaki. Pero ang nauna yung mas maliit. Kaya yung 20 million na first release, ginawa na lang namin na girder, kumbaga yung mga beam. Yung pilote. Yung pies, yung parang poste niya. Poste sa baba. Kaya nagawa sa mismong compound ng kontraktor para hindi maabala yung mga riding public doon. Kaya medyo nag-stop. Then, the second release now is nirelease na. Kaya yon continuous na hanggang natapos na. Let's talk about the budget sa mga early, ito natapos na mga projects niyo bago tayo dumiretso sa mga future, sa mga susunod projects. Sa mga natapos na, ang DPWH, saan kumukuha nga ng budget for like example, no? Itong usapan lang muna natin itong Twin Bridge na to. So, kaninong proyekto yan? Is it the DPWH or the local governments? Mismo sa National DPWH Fund. DPWH yan? Sa may GAA. Sino nag-recommend? Paano nyo nalaman at kailangan may mga nag-recommend ba or inspection? Ang alam ko yan is during Mayor Ferdinand Medina, yan ang una kong nakita na proponent yan noon. Then with the concurrency of Congressman Ryan Ronald Singson and Ryan Singson. And then Ryan Singson. Okay. So, ganun talaga pwede na i-recommend. Now, ito lang, follow up lang. Itong Twin Bridge, ang ganda. Kasi, with all the lights, ay maganda na siya. Pero bakit parang doon lang? Parang pagdating mo dito sa may, others of the Govantes mula sa Arco, galing Bantay, madilim na Tapos, bakit doon lang maraming ilaw? Sabihin, tao, parang galit ata sa ilaw itong, bakit gano'n? Derek, itong nakailaw ngayon dito sa may Twin Bridge, talagang yan ang nakapundo na naka-incorporate sa programa niyan.
Pero meron naman na proposal na mapailawan dito mula sa may Arko ng Bantay hanggang sa airport. So, ibig sabihin, from Bantay Bigan Road to Bigan Airport Road, Mailawan. pailawan. Anong klaseng ilaw? Yung mga, hindi ko pa nakita kasi yung standard nila kasi itong ilaw nila is, ito kasi yung pundo, Derek, is from road board Road board. Road board. Kasi ang ilaw nila, makonsolidate sa Maynila. Diyan mabibid yung mga ilaw nila. Kaya hindi ko pa alam yung mga ilaw, kung anong ilalagay na ilaw. Ang sabi nila is para pare-parehas sa buong nationwide, countrywide, sila na magdabid ng ilaw. Basta pag road board ang may hawak, ang pondo magagaling. So pare-pare yung ilaw. So ang road board, kagaya sa ano to, probinsya? Provincial ang project, parang ganun? Or is it recommended by the national, pero recommended by the province, hindi? Proponent niyan is city. Bigan City. Bigan City, oo. Okay. And magkano budget for that road board for the ilaw? According to road board is 30 million. 30 million. 30 million. Yung Twin Bridge, okay lang ba tanongin ko, magkano ang project? Cost niya? At I think that 56 million. 56. Okay. Sige. Engineer, tapos ito let's talk about yung mga sa concreting natin na kagaya din dito sa natapos na dito sa may Rizal Street. Di ba sabi niyo DPWH yun? So, ano yun? Ang pondo sa inyo magagaling. Tapos, may subcontractor ba yan? Ano pinaspa-subcontract niyo o DPWH na ang tatrabaho? Hindi. Lahat ng project lahat ng pundo na pinunduhan ng GA from DPWH is may kontrata yan. May kontrata kaya there are contractors na magkatrabaho mga projects namin. Bidding pa rin. Bidding pa rin. Bidding. Tapos yung pondo, yan din ba, like for example, di ba alam na natin yung mga congressman, may mga PDAF. So yun din ba, isa sa inyo yung kagaya sa mga ginagawa nyo, yun ba yung tinuturn over sa inyo yung PDAF fund for the road? Aside from regular pa na sinasabi ko, Derek, meron mga iba pang pundo, yung mga PDAF. Yung PDAF ay isa yung pundo ng lower house or the congressman. Ibibigay sa amin, kami rin yung implementing agency. Pero ang DPWH talaga, di ba, it's yung mga infrastructure. So how do you kumbaga is to check na kailangan or malaman yung isang road na yan ay dapat ng palitan o di kaya yung bridge na yan ay dapat ng palitan. So doon ba papapasok kayo or may project engineer na sinasabi? Meron yung sinasabi namin na PMS or yung pavement management system. Siya ang tumitingin sa mga roads natin. Meron din yung ROCO na sinasabi natin, yung road condition rating and bridge condition rating. Sila mismo ang magre-rate kung baga. Halimbawa, yung isang kalsada is rated for or rated per, meron specific na ilalagay na comment kung yung road na yan is papalitan o i-prevent lang. Papalitan o i-prevent lang. Tipong parang ang preventive is parang ayusin lang para for the further deterioration of the road. Siyempre, kaya pa namang yung existing road kaya preventive maintenance lang ang ilalagay doon. Kaya siguro nakikita yung mga bypassers natin na bakit asfalto lang ito, yung sa kabila binabagbak. Hindi, di naman ganun Kaya may rating talaga. Rating. Kaya sige, bago we pause for break, gusto ko tanong ito, nasabi mo na rin lang naman yan. Kasi nga marami nagtataka, lalo na sa pagko-concrete or sabi nga nila pag-ayos ng kalsada. Okay, sa unahan, semento. Mga few meters lang, bakit biglang asfalto tapos semento na naman? Bakit ganun? Hindi pwedeng semento lahat. Hindi pwede. Sa preventive maintenance kasi, Derek, meron tayong maximum of 18 meters na ibabakbak lang. 18 meters or that is equivalent to 4 span. Kasi ang isang span is 4.5. Yan lang ang maximum.
talagang okay. policy ng Policy. oo. Hindi yun kasi iba naman kasi kapag binagbag mo na lahat yung road, yan ang reconstruction. Iba ng term. Hindi na prevention, hindi na preventive maintenance. Okay, ibang pondo na naman kapag mahaba-haba yung binagbag, siguro reconstruction ito o improvement ng road. Yan ang dapat maintindihan ng ating Kasi mga viewers. meron kasi yung mga sinasabi namin na improvement, meron yung upgrading, meron yung rehabilitating, meron yung reconstructing and construction of infrastructure projects. Sorry to say to you. Yeah. Iba-iba kasi yan Okay, sorry to you. Rehab, repair, maintenance, improvement, reconstruction, construction. Oo nga eh. Tama, ang daming ang terms yun eh. Sorry nga, kasi minsan sinasabi tuloy ng mga tao, siguro, I'm sorry to use the word, kinurakot na naman yan. Kaya ito lang, instead ng semento, asfalto lang ang nilagay. So dapat yun ang Bakit hindi ginaya sa kabila? Bakit ganito? Dapat ganito rin. Hindi naman alam nila, hindi pala nila alam na meron pang rating of roads and bridges. Iyon dapat ang maintindihan niya. Sige, Gina, pag-public natin, pag-usapan pa rin natin yung mga ongoing projects ninyo. Diyan na. Ayan mga kaibigan na. Well, we talk about DPWs. Very, kumbaga, controversial sila. Parating sinasabi, the word kurakot, DPWH, ganyan yan. Kasi nga, yung napag-usapan niya namin, bakit dito semento, bakit sunan espalto lang? Kasi nga, alam nila is mas mura daw ang asfalto kaysa semento. The word is, hindi lang natin naintindihan. May, pala yun, may kumbaga, may ratings. Pag-usapan pa rin natin yan mamaya sa pagbabalik ng Let's Talk.